another episode of Ronan na naman! And for today's episode ay sit-down video po ito at chikahan na naman tayo. And for today's video ay mag-unready tayo. Ayan, makikita niyo na ako na walang makeup. At ipipwento ko sa inyo. Ano? I-close mo di dyan. Makikita nila ako ngayon na walang makeup. Kasi nga, magtatanggal ako ngayon ng makeup sa harap ninyo. And i-share ko sa inyo ngayon yung skincare ko and ang aking skin journey. Kasi it's been a long and winding journey. So sobrang dami kasi na napagdaanan ko sa skin ko. And kung hindi nyo pa napapanood yung video na ginawa ko noon sa pagpapadry ng pimples, ayan, click nyo na yung nasa taas at panoorin nyo yun after this one. Because for today, as in, share ko na sa inyo, as in, walang sikreto at hindi po ito sponsored. Sadyang na-experience ko lang talaga siya. Yun, sana makatulong sa inyo. And disclaimer lang pala guys, hindi dahil nag-work sa akin or nag-work pa rin ngayon sa akin itong mga products na babanggitin ko ngayon, ay mag-work din sa inyo. I think kailangan nyo siyang bigyan ng try at least for a month or 2 to 4 weeks na i-try yung share ko sa inyo at sana mag-work sa inyo. At kung gagawin nyo man yung mga procedure na ginawa ko, dapat pumunta kayo sa inyong dermatologist. So mag-start na tayo. And actually yung pinagtatanggal ko ng makeup guys, ito, proven and tested, as in kaya niyang tanggalin kahit na ano, as in kahit eyeliner pa yan or mascara, kayang-kaya niya. So gagamitin natin ngayon ang Clean It Zero Purity for Sensitive Skin from Vanilla Co. And itong variant na to ay for oily skin daw and for sensitive skin. So ito noon yung kinuha ko and kitang-kita naman, paubos na siya guys. So meron siyang kasamang spatula and kukuha lang tayo ng konting-konting amount lang. So ito mismo yung ginagawa ko after, kapag nagtatanggal ako ng makeup. So ayan lang yung product na gagamitin natin for today. And I think ginagamit ko na to for 3 months na. So everyday na ito yung ginagamit ko. Kasi guys, kapag nagme-makeup kayo, kailangan nyo ng matinding pantanggal ng makeup. Kasi kapag may natitirang makeup sa inyong mga mukha, ay magka-clog ito sa inyong mga pores. Lalo-lalo na sa mga ma-pores na katulad ko, mag-clog yan and then mag-form siya na pimple or blackheads, ganon. So dapat tanggalin nyo ng mabuti ang inyong makeup and ilagay na natin sa ating face. Ito parang balm siya guys and then nagte-turn siya into like parang, and then i-scrub nyo lang sa inyong face. So usually nag-start ako dito. Sorry, excuse me. Ayan, so hanggang sa kilay. Oh, so kung natitingnan nyo ngayon, parang nag-oil na siya. Natutunaw niya guys, yung foundation, yung mascara, lipstick. Kapag ginagamit ko itong makeup remover na to, after this, naliligo ako. And then pagbalik ko, nag-skincare na ako. So, kapag i-experience nyo to, kapag nasa eyes na kayo, parang may pumapasok na product pero hindi naman siya gaanong kasakit. And then, ang ginagawa ko sa aking mascara, ayan, rub it gently. Lagyan nyo ng konting product. Actually, natry ko na to, waterproof o kaya yung normal na mascara, okay siya, nag-work siya. Ayan, and then after that, pwede nyo siyang i-rinse. I-rinse? Pwede nyo siyang i-rinse gamit ang tubig, pero since nag-film tayo ngayon, and kung may mga nakikita pa kayong product, oh, ayan. Alam nyo, ang experience ko ngayon, guys, para siyang nag-blur yung mata ko. Kumuha kayo ng wet wipes gamit ng Sun Care. Very mild lang. And then, you take off the product. Oh my gosh. Kailangan nyo ng skincare kapag nagme-makeup kayo. So the more makeup na nilalagay, the more na makeup na nilalagay niyo sa inyong mukha, dapat the more din na nag-skincare kayo. And na po, ito na po ang hubad na katotohanan. Ang ginagawa ko guys ay nag-scrub na ako and
scrub or exfoliate kasi para matanggal yung mga dead skin sa ating balat at para mas ma-maintain natin yung pagiging smooth ng ating mukha. Ito, ginagamit ko tong Hi-Bye Vita Peel Exfoliating Scrub from Vanilla Co. And actually, pwede mo tong gamitin before makeup. Ayan, para mas refreshed and mas radiant daw yung skin for a beautiful makeup. Pag may mga pamalakasang makeup tayo dyan, ito yung ginagamit ko before ako naglalagay ng makeup. And ito siya ngayon. Parang ano siya, Brown Sugar Eme. Ayan siya, guys. Ayan. So, parang ano lang siya, micro exfoliation. Be gentle pa rin, guys, kasi okay naman, as in, kahit hindi niya siya masyadong iganon sa inyong mukha, okay naman yung effect niya kasi micro beads yung mga kasama niya dito. Okay, at hugasan ko lang tong face ko and magbabalik ako. Okay, so nagbabalik na ako, guys, and kunin niyo na rin yung towel ninyo para punasan ang inyong mukha. And kapag pinupunasan niyo yung inyong mukha, dapat ano lang, dump. Ganon. What I'm feeling right now is that sobrang smooth siya. Kung nakikita niyo parang medyo nagre-red siya kasi dahil sa pag-exfoliate. Ang exfoliation pala, guys, you should do it twice a week siya dapat, pero depende sa need niyo. Kung palagi kayo naglalagay ng makeup, syempre mas kailangan niyo siya. And ayan, so dadako na tayo sa ating skincare part na kung saan i-share ko sa inyo to. Pero before ako nagsimula sa skincare na to, okay, re-reveal ko na po. Actually, shinare po sa akin ito ni Angel noong nag-start pa lang siya na gumamit nito. Ayan, so ito ay ang Beauty Derm. Ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman nito. And so, before ako nag-start sa skincare na to, ito yung parang sinasabi lang rejuvenating set. Diba? Parang bringing out the best in you. Parang ganun. Nag 3-step Spanish peel ako sa Belo. It was like March 1. Oh, di ba? So it's been 8 months. As in, ganito yung mukha ko noon. Ayan, sobrang mapimple ako dahil oily ako and nagme-makeup ako and hindi ko pa nakikita or hindi ko pa nahahanap yung tamang skincare para sa akin noon. Kaya nag 3-step peel ako. Parang 5 minutes lang siyang ginagawa. Pwede kayong mag-inquire sa Belo Clinic. Kailangan muna nilang i-consult kung ano yung kailangan ninyo. Kasi may mga tao kasi na kailangan na ng chemical peel. At meron naman yung mga tao na nadadala muna sa mga sabon, toner, ganon. Pero sa akin kasi noon, as in, kailangan ko na talaga siyang bigyan ng solusyon kasi dito ako nagpipimple noon. And actually right now, hindi pa naman ganun ka-okay yung face ko. Pero what's good is that hindi na ako nakaka-pimple. Actually, mahirap tanggalin talaga yung marks, guys. Yun yung mahirap. Kaya kung marami kayong pimple marks sa inyong mukha, pwede nyong itry itong 3-step peel Spanish ng Belo. Ewan ko kung magkano siya. Tumawag na lang kayo sa kanilang hotline para malaman ninyo kung paano yon. And ayun na nga, so nag 3-step peel ako. Ito yung mga pictures ko noon after like 3 days. Ayan, so grabe talaga yung mukha ko noon. And alam niyo, before that, nade-depress kasi ako kasi sa mga pimples ko, sa mga pimple marks ko. Kaya talagang gusto ko siyang bigyan or gusto ko siyang gawan ng paraan talaga. Actually, yung time na yun after the 3-step peel Spanish ng Belo sa akin, buong mukha ko talaga nag-peel. And yung procedure, it will only last like 5 minutes. And good siya para sa mga acne-prone na skin, oily skin. May downtime lang siya. Bronze or mag-reddish yung face ninyo. And hindi nyo pwedeng i-expose yun sa sunlight as much as possible. So kung may like 1 week break kayo, or kung ang office nyo naman ay hindi mo kailangang makipag-usap sa maraming tao, ayan, siguro maintindihan niya ng mga office mates ninyo, o kaya kapag sem break ninyo, ayan. So, pero ewan ko kung may age limit ito, guys, pero mas best na lang na mag-consult na lang tayo sa dermatologist ng Belo. Eto, as in, na chemical peel to noon, guys, kaya medyo naging radiant na siya and mas naging bright na. Procedure pala na, guys, may ilalagay silang solution. And
alam niyo yung parang stinging feeling ng after like ano lang, siguro mga 3 minutes habang nilalagay yung solution, as in sobrang ang tolerable yung sakit, pero na-feel mo na may stinging sensation siya. Actually, mababa yung pain tolerance ko, pero nakaya ko naman. Kaya for sure, kakayanin niya yan. Nag-peel na siya agad, as in right after nag-flake na siya. Alam niyo yung parang kaliskis ng isda, parang ganun siya. So after that procedure na ginawa sa akin sa belo, ayan, nag-start ako sa Beauty Derm. So I've been using Beauty Derm since May. So almost 6 months ko na siyang ginagamit. Actually, ang tagal ko na siyang gustong gawan ng video. And ayoko kasi na maggagawa ako ng skincare video na hindi naman nag-work sa akin. Diba? Mahirap kapag ganun eh. Kasi baka yung mga isasuggest ko sa inyo ng mga products hindi mag-work sa'yo or mas maging worse pa yung skin condition ninyo, kaya ayoko ng ganun. And since may papakita po akong improvement ng aking skin, ayan, I think pwede ko na siyang i-share. And ano siya, medyo marami-rami yung ipapahid ninyo, pero worth it. Ang laman pala ng isang kit, guys, ay meron siyang sabon, toner, day cream, yung gagamitin nyo kapag umaga. Day cream nga, diba? And then, meron kayong tatlong ipapahid sa gabi. Ito yung night cream 1, 2, and 3. So, ano nga ba yung night cream 1, 2, and 3? Ang night cream 1 ay iyon yung whitening. Night cream 2 ay moisturizing. And night cream 3 ay rejuvenating. Ang night cream 1 ay as in white na cream. Okay? Ang 2 naman ay para siyang gel type. Ipapakita ko sa inyo mamaya. And ang night cream 3 ay cream lang din. So, eto kanina yung pinagsabon ko, kaninang nag-fear ako. And before ako nagsisimula sa main skincare ko, gumagamit rin pala ako ng micellar water from Garnier. It removes makeup, cleanses, and mattifies. So, para matanggal yung mga iba't ibang natirang makeup sa inyong mukha, pero tingin ko wala naman na, pero para mas sure at para mas clean ang inyong face, ayan, naglalagay ako ng micellar water. Ayan, meron niyang natira ng konti. And ano pala, guys, my claims and precautions tong Beauty Derm. Dermatologist tested and FDA approved. Proven safe and effective. Temporary redness of skin for the first 2 weeks of use. Tapos, after a few applications, you may experience prickly sensation, peeling, and darkening of skin. Oh, normal lang daw yun from the toner. Please do not use other products while using Beauty Derm to witness the immediate effectiveness of each product. So, actually, hindi rin, natakot rin ako noon kasi binasa, may kasama kasi siyang parang instruction guide, guys. Alam niyo nung basa ko to, as in, hindi talaga ako gumamit ng ibang product. As in, kahit sabon, toner, as in, ito lang talaga yung ginamit ko. And para mas matest kasi yung effectivity ng set. Ang pinakamura pala na Beauty Derm set, guys, ay I think nagpa-fall siya to 950 to 1,000, and magagamit mo yon ng 2 to 3 weeks. Parang maliliit lang yon. And ang pinakamahal ay I think 65. Maglagay kayo ng toner. So, ang toner niya, guys, actually mabango. Pati yung sabon, mabango. Tapos, konti lang talaga yung nilalagay ko. Upward. Ayan. And then, after that, dagdag din na rin ang inyong neck. And then, let it dry. Ang bango niya. As in, refreshing. So, umaga, kailangan nyo gamitin tong day cream, guys. Nagsiserve na rin siya na sunblock and parang moisturizing cream ninyo. And you can apply this before your makeup para protected na talaga siya. Alam naman natin lahat ng mga foundation ay may mga SPF. Pero, mas okay na rin na lagyan nyo ng day cream. Next na gagawin natin ay magna-night cream 1 tayo. Paubos na nga rin. Ganyan. And dapat gentle lang din. Medyo malagkit yung feeling niya, pero lightweight pa rin sa mukha. Dapat may interval na 5 minutes yung night cream 1, 2, and 3. Okay, after 5 minutes, maglagay na rin na tayo ng ayan, gel siya, guys. Ito naman ang ginagawa ko dito. Ayan. So, hindi nyo ngayon nakikita. Tapos, ang ginagawa ko is tap-tap-tap lang. Para hindi magalaw yung whitening product na nilagay natin kanina. And after 5 minutes, maglagay naman tayo ng night cream 3.
which is ito na yung rejuvenating. Ayan, tipirin ninyo guys, and konti lang naman kasi yung lalagay ninyo. Ayan, white ulit siya. Tap, tap, tap. So, ayun na nga yung procedure ng Beauty Derm Set. Pero, kapag nakita nyo ng hiyang sa inyong mukha, pwede kayong magdagdag at pwede nyo rin gamitin itong mga... Isasuggest ko na products na ginagamit ko after ng procedure na yon. Naglalagay ako, guys, ng... Ayan, Celetec Advanced Anti-Aging Pore Tightening Serum. Lalagay ko siya dito sa mga... sa my cheek area ko and nose area and dito sa forehead para mag-close siya. Ayan, so tap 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 ulit siya. Ayan. Alam niyo sa umaga guys, as in sobrang kintab ng face nyo, sobrang refreshing, ganon, sobrang parang dewy na ano, yun yung mararamdaman nyo dito sa skincare na to. Ayan, and then after that, naglalagay rin ako ng eye cream. And ang ginagamit kong eye cream guys ay yung from Quick FX, nabibili to sa my Watsons. Konting-konting amount lang yung nilalagay ko. And alam nyo guys, nawawala niya yung lines sa aking under eye area and nababrighten niya. So, dapat daw ang gamitin niya, it's either your middle finger or your ring finger kasi mas light yung pressure dito kasi dapat light lang yung paglagay natin dito. Kung nakita nyo ngayon, tig isang dot sila and then ganito lang. Feeling mo na babanat niya yung under eye area mo. And ayun, actually tapos na ako sa aking skincare. And i-share ko na lang din sa inyo yung ginagamit kong mask. Actually, bagong na-try ko lang to. Ito, ginagamit ko lang siya 2 to 3 times a week. Kapag may mga laban tayo. Ito yung Mario Badescu Skincare Special Mask for Oily Skin. Parang ano siya, alam, pink siya. Pink solution siya na nag-aano sa inyong mukha as in nababanat niya and after using it nalalessen niya yung oiliness ng inyong mukha. So ayun na nga, ito na po yung skincare natin and after that ready na akong maligo. ready na akong matulog kasi Diyos ko po, gabi na po. And aside sa mga nabanggit ko na nilalagay sa inyong mukha and everything, syempre kailangan yung kumain ng healthy food, kailangan yung uminom ng maraming tubig sa pang-araw-araw para mas maging healthy ang inyong skin. Sana matulungan ko kayo sa video na ito and don't forget to tag me kapag na-try nyo itong mga products na to and kung may mga questions kayo, i-type nyo lang sa baba. And susubukan nating sagutin yan. And yun, sana nag-enjoy kayo sa video na to. And don't forget to like, share, and subscribe. This is your Ma'am Sharon na nagsasabing saan man, kailan man, ano pa man, mamatay man si Batman, dumating man si Superman, ako ang inyong Wonder Woman. Bye!